Ciao tamate. Tamate. Ay. Mas naman ito. Pabilang sa relax. Teka lang. Oh, relax. Totoo pala. Tama ito ba? Balikat. So ito ang pinaka-problema mo. Yeah. Yeah. Sa ako nga sabi sa Yan, balat ako. Sakit. Hindi ano yung Ito, sakit to. yung photo niya sa likod. Ang dito. Ang lalim na dyan. Or 330789. Relax mo. Relax. Kamusta kami? So nakaangat yung ribs mo. Relax mo ulit. Relax. Relax ulit. Tumalog? Oo. Sige, wait lang. Masalat mo siya. Relax ulit. Ribs ang problema mo. kaya ba ako? Kaya makalitan mo na yan. Puro na siya. Maangas ang ribs. Agreed kayo sa akin dito. Relax mo lang. Kabilang sa'yo. Ano po ang handa? Pampa ng pampa. Bigas. Kailan yan? Ciao tamate. Tamate. Ay. Mas naman ito. Pabilang sa relax. Teka lang. Oh, relax. Totoo pala. So, bago mo dito. Dito, relax mo lang. Ito yung gusto mo malambot dyan. Stretch mo yung mukha. Opo. Yes. Kasi masyadong tight na yung mga bones na. Correct.
Pati yung mga muscle, ano lang. Nabibigyan. Bawal ito. Tingnan lang. Tumago lang. Wala na. Malinis talaga. So, ang spine mo wala akong problema sa spine, no? So, ang gumalaw sa'yo, donation sa'yo, no? Tapos, more of ribs. No? More of ribs. Sige. Kung ka rito. Kung ka rito, then higa. Higa. Patitiginin kita na Ano yung sa leeg? Hinihilan, no? Opo. Patitiginin kita na naghihiwalay ang kaluluwa. Why? Diyos ko, baka muli ng ulo. Ano yung sa leeg? Hinihilan, no? Opo. Patitiginin kita na naghihiwalay ang kaluluwa. Why? Diyos ko, baka muli ng ulo mo. Inaano sa leeg niya, gagas mo. Para yung ating specialist yung ribs. Oo, kasi konektado siya sa lahat, Nakagaya na ano? ka na kasi lagi na. So, lagi i-restore. Ganun, no? Huwag ka kabahan. Posture, no? Correction talaga yun ng posture. Yung talaga ang ano na buto. Lalo pa yung mga lagi nakaupo, no? Kaya, Trabaho ganun. Mas marami kong pasyente yung mga trabaho nakaupo lang. Yung buds. Kaya nga. Ito, BBO kasi to. Marami. Yeah. Nakakakuha lang hindi nga sa dibdib. Inhale, exhale. No? Wala namang allergy. Wala po. Wala. After nito, higa ka lang dyan, relax ka lang, hindi ka lang wait ng 5 malalim ha. May pagkakataon pa sila para umatras. Yeah. Yeah. Inhale, exhale. Relax. Ow! Shit! Hingalin mo lalim, hingalin mo lalim, hingalin mo lalim. Inhale, Exhale, exhale. Malalim. Laliban mo ba, Marlene? Para yung fluid po yun natunog, hindi naman buto. Fluid po siya, hindi siya buto. Para yung fluid na yun, mag-circulate, bumalik sa posisyon. Nakalahati ka ng upuan. Oo nga, no? Mula dun sa tubig, wala lang ano sa... Hanggang balakang abot. Sumama, di ba? Oo, totoo talaga. Correction siya, di ba? Correction siya. So, maganda experience mo. Kahit mga twice a month, okay lang. Ako, Wala ba ano yun? wala po. Ako po, everyday, crack ng katawan. Kayo, sa sarili niyo? Ako po. Hindi ka naman magiging mahusay kung hindi ka marunong mag-crack sa sarili. Bangon. Kailangan, Bangon confidence. bago sila maayos. Ikaw muna. Parang nag-group yan. Ha? Ayos? Kaya wala kang tinuturo